Yun, mga payangkulop mga kawaray. Adilatkit ka na niyan. Back to school mga kawaray. Kay may niyat buhay mga kawaray. So, student for today's. So, 2 years na lang mga kawaray. Natapos din natin tong course na to. So, shoutout sa mga followers at subscriber natin sa aking YouTube channel. Shoutout po sa inyo mga kawaray. Daming estudyante ngayon mga kawaray. Ngayong taon. Yan. Iba, nag-transfer na sa ibang school. Malalayo na. Yan mga kawaray, ginagawang hallway hallway papunta doon mga kawaray. Pababa sa Visa 80 department. Yan, sa cream pa lang mga kawaray, marami nag-aaral sa cream. Yan. Dami ng cream. So, kaya naman. Tsaga lang sa pag-aaral. Huwag lang bumagsak. At yun mga kawaray, dito na tayo malapit sa department namin yan. Dito yung mga kabagul. Para kausap na naman. Makakausap na naman tayo mga buong dito mga kawaray. Yan mga kawaray. Type B. Shoutout. Si Francis. Galing Maynila. Uy, kumusta ang pag-aaral? Ay, absent ka kanina. Uy, Darwin, bota ako na si Gerard. Ano type B? Ano guys? Type B? Bota nga, boss na ako. Urak darang ako, rata. Yan ano, mayan Ayun lang, napalit na nga. Ako pa utang akong tani, bas makabalik. Ayan. Shoutout ko na, shoutout sa mga taga sa lugar niyo. Hindi nga ni. Shoutout sa Net 6. Taga Ayun, kaya nagtuna sa mga. dito babae, di ba? Baga mayo ka babae dito sa iyo. Kaya si Mana. Yan na ako mga gingging to eh. So dito kami sa department namin mga society. Hi vlog, welcome to my guys. Yan, si John Lloyd. Ang may-ari ng Divisoria. Okay lang kapag doon. Embutido. Arang embutido. Shoutout sa mga babae, si mga babae nga tanan. To ako doon, gidami. Mga ganyan, Craig. Thank you for watching.